karunungan din po. Sana po ay nasa mabuti po kayong kalagayan sa araw-araw at wala sa sakit sa araw-araw. Sa mga naniniwala po sa aking mga binabahagi po ay maraming salamat po sa inyo na sana ay tumutok kayo lagi dito sa Hiwaga ng Pangasinan at marami po kayong malalaman po ng mga orasyon po na aking babahagi po dito. Sana po ay subscribe po, paki-like and share. Hiwaga ng Pangasinan po. Nandito po naman po ako sa inyong harapan na magbabagi po ng karunungan din po sa inyo para may magamit po kayo. Sa mga naniniwala po, sana po ay magpursige po kayong mag-devotion o kumuha ng poder, bakod balabal pondo para kung sakasakaling gusto nyo pong manggamot po ay makagamot po kayo at makakatulong po sa kapwa. Maraming salamat po pala sa mga taong may busilak ang kalooban po. Patuloy pong nanonood. Sana po paki-subscribe po, paki-like and share po. Pasensya na po kayo kung matagal po ako hindi po naka-upload kasi nasira po yung cellphone ko po na wala pa po gawa. Kaya ngayon lamang po po ng ang paggawa. At sana po ay mag-share po ako ng healing water po. Sa mga naniniwala po mag-healing water po ako. Sa mga may karamdaman po dyan, kahit nasaan man sa apat na sulok ng mundo ay abutin po kayo ng aking healing water po. Para makatulong po ako sa inyo at yung mga sakit nyo po, kahit ano pong klaseng sakit po ay mawawala kung magkukuha po ako ng healing water po. Mag-healing water po ako para makatulong po sa inyo na yung mga karamdaman po. Ibabagi po ay napakabisa po ito aking ibabagi po sa inyo na pang healing water po. Antayin nyo po ang pag-healing water ko po. Para yung mga tao pong may karamdaman po na maluwang karamdaman po ay baka ay pagkalob ng Diyos makapangyarihan sa lahat ay gagaling po sa kanilang mga karamdaman po. Ngayon po ay magkukon po ako. Kung sino man po yung nanonood po, unahin ko muna yung pangtanggal ng malas. Sa mga minamalas po dyan na hindi po sila nakakaipon o sa kanilang pamilya, palagi po sila nagkakasakit. Tumutok po kayo dito at ikukon po para matanggal po yung kamalasan sa inyong buhay. Para makano na po kayong trabaho na makatulong kayo sa inyong pamilya. Magsishare po ako ng magkukuhan po na pangtanggal po ng malas. Sana po ay magkuhan po kayo dito. Kung po na sa mga gusto pong ganito pong sapin po ay tumutok po dito sa Hiwaga ng Pangasinan. Ibabagi ko po
Dapat kung marami po akong ipagkakaloob po sa inyo dito sa mga gusto pong matuto pong manggamot o matuto pong mag-spiritual po. Tumutok lang po kayo dito sa Iwagan ng Pangasinan. Kung sakasakaling pong hindi nyo po makakon po yung video ko po ay ulitin nyo lamang po. Ipakakal ko po sa inyo ang aking mga gusto pong ibahagi po sa inyo. May share ko po sa inyo ang mga kon po. Magkukon pa ako. Sa mga tao pong nahirapan po sa mga pang-araw-araw, tanggalin po natin ang kamalasan sa kanilang buhay po. Ayos po. Maraming salamat po sa mga nanood. Sana ay maniwala po kayo at yung mga kamalasan po sa inyong buhay. At palagi po kayo manalangin. Isasabihin ko lang po sa yung katotohanan. Sana po ay bago kayo matulog, pagkagising, manalangin po kayo sa Diyos na makapangyarihan sa lahat. At humingi po kayo ng gabay. At magpasalamat po kayo sa Kanya para gabayan kayo sa araw-araw po. At isishare ko po sa inyo, may isishare ko po orasyon po na orasyon ni Jesucristo kabal sa buong katawan po. Para hindi tablan ng pako. Napaka-importante po ito kung sakasakaling manggagamot po kayo. Kasi ang kalaban po natin ay may kabal sa katawan. Ang ibig kong sabihin po kung may kabal po siya, kahit batuin nyo siya ng orasyon, kung may kabal siya na malakas po, ay hindi po siya tablan. Pero ang ituturo ko po sa inyo ito ay kahit na may kabal po siya, pag inusal nyo po yung orasyon na to ay matatablan po siya. Narito po ang orasyon po. Orasyon ni Jesucristo kabal sa buong katawan na hindi tablan ng pako. Manalangin po ng isang ama namin na Panginoong Maria, sumasampalataya. At usalin po yung orasyon po ng 3 bisis po. Usalin sa isip naman po at ipo sa usalin sa isip na hindi po nakabukang bibig at ipo sa buong katawan po. Una po iipo sa dibdib. Po.
Napaka-abisa po itong aking i-share po sa inyo. Mag-isa lang isang ama namin at habang inumari ang sumasampalataya, sunod po yung orasyon po ng 3 beses po. Magdasal muna tayo. Sa ngalan ng Ama. Ama namin na sa langit, sambahin ang pangalan mo, ikaw na manghari sa amin. Sundin nawa ang kalooban mo dito sa lupa, tulad sa langit. Bigyan mo kami ng pagkain kailangan namin sa araw na ito. Patawarin mo kami sa aming mga kasalanan, tulad ng papatawad namin sa mga nagkasala sa amin. Huwag mo kami iharap sa mahigpit na pagsubok, kundi ilay mo kami sa masama, sapagkat iyo ang kariyan, kapangyarihan, kapurihan, magpakailanman namin. Ginong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoon Diyos sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria ng Diyos, panalangin mo kami masalanan ngayon at kung kami mamatay. Amen. Sumasampalataya ako sa Diyos ang makapangyarihan sa lahat, na may gawan ng langit at lupa. Sumasampalataya ako kay Kristo, isang anak ng Diyos, Panginoon natin lahat. Totoong tao siya, na lang ng Espiritu Santo. Pinanganak ni Santa Maria Birhen, pinagpasakit ni Poncio Pilato, pinako sa krus, namatay inilibing, nanawag sa kinaroroonan ng mga yumao, ng 3 araw na buhay na magmuli, umakyat sa langit, nalukdok sa kanan ng Diyos ang makapangyarihan sa lahat. At doon namumulang paririto at maghukom sa mga nabubuhay at nangamatay na tao. Sumasampalataya ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahang Katolika, sa kasamaan ng mga banal, sa kapatawaran ng mga kasalanan, sa pagkabuhay na muli ng mamatay na tao, sa buhay na walang hanggan. At isunod po yung orasyon po ng 3 beses po. Narito pang orasyon po. Jesus I Nazarenum, Jesus I Patas, I Baragas, Patyas, Lumipas, I Gimit, Pikabit, I Merisiana, Mitam, Jarum, Karum, Giyum, It Bebum, Epiternum. Jesus I Nazarenum, Jesus I Batas, I Baratas, I Baragas, Patyas, Lumipas, Gimit, Pikabit, Merisiana, Mitam, Jarum, Karum, Giyum, It Bebum, Epiternum. 3 beses po sa akin po sa isip na hindi po nakabuka ang bibig at ihi po sa buong katawan po. Ang pag-ihi po ay ganito po. Napaka-importante po itong aking babagay po sa inyo para pag nanggamot na po kayo, may panlapang kayo sa mga masasama. Pwede rin po ito na gagamitin po sa physical, pang kabal po. Kung ipagkakalo po sa inyo ng Diyos na makapangyarihan sa lahat, maraming salamat po na pagkakalo po sa inyo para may magamit po kayo sa araw-araw. Narito pang orasyon po. Manalangin ng isang ama namin na Ginong Maria, sumasampalataya. At isunod po yung 3 beses pong orasyon po. Jesus I Nazarenum, Jesus I Batas, I Baragas, Patyas, Lumipas, I Gimit, Pikabit, I Merisiana, Mitam, Jarum, Karum, Giyum, It Verbum, Epiternum. Salin po sa isip lamang po na hindi po nakabuka ang bibig ng 3 beses at ipo sa buong katawan po. Yan po. Screenshot nyo lang po para may magamit po. Napaka-importante po itong babago po ito na ang kabal po. Lamang po.
screenshot nga po para may magamit po kayo. Sana po paki-subscribe po, Hiwaga ng Pangasinan. Sa mga gusto pong gumaling po sa kanilang karamdaman po ay mag-healing water po ako para may yung mga karamdaman po ay gumaling po. Kahit saan man kayo sa apat na sulok ng mundo, kahit nasa abroad man kayo, ay hahapusin kayo ng Ama. Sana po ay magtiwala kayo at magtitiwala po kayo ay gagaling po kayo. At isa puso't isipan po para gumaling kayo. Hindi ko po ito gagawin kung hindi po nakukan po yung gabay. Man po yung gabay ko po na karamihan kasi po dito ay hindi po naniniwala na sa pag-spiritual. Sa tutusin po, napakahirap po yung mga gamot po. Kasi karamihan po yung mga papagamot po ay hindi po naniniwala. Hindi po sila po. Kaya karamihan po hindi po sila gumagaling kasi hindi po sila naniniwala. Kung halimbawa po ay palagi kayo sa doktor na hindi po kayo gumagaling-galing at kasi may pira po kayo, pag may naramdaman po pupunta pa kayo sa doktor agad, tapos pagdating nyo sa doktor ay wala po kayong findings na ganito resitahan po kayo, hindi po kayo gumagaling, mamaya o sa susunod na araw lalagnatin po kayo o kung ano po yung kung po sa inyo mga doktor, dapat po ay meron po yung nararamdaman nyo po, hindi po physical lang sakit nyo po ay spiritual po. Kung may makon po malapit na sa albularyo po, patingin po kayo sa kanila para mawala po yung karamdaman po. Importante po ito na yung magpapagamot ka doktor kaagad, hindi po gagaling-galing po yung karamdaman nyo po. Dapat po ay una po ay magpa-albularyo kayo, magpatawas muna. Baka sabay pumunta kayo sa doktor para gumaling po kayo. Karamihan po kasi yung mga pasyente ko po ay pupunta po sa akin o papatawas at malalaman ko kung ang sakit nila po ay physical o spiritual. Tinatawas ko muna sila tapos sasabihin ko sa kanila na ang sakit mo ay physical, hindi spiritual. Ginagawa ko po kasi pag nangagamot po ako ay pinupulsuhan ko po dito. Pupulsuhan ko muna yan. Alam ko na yung karamdaman niya kung natural, physical o spiritual po. Sa mga kababayan ko pong taga Pangasinan dyan, salamat kasi kayo namin taga Pangasinan na kung muna subscribe kayo, paki-like and share po ng aking live po na video. Diyos na pong balang gagabay po sa inyo na Diyos na pong gagabay po sa inyo lahat. Magsusukli po sa inyo mga biyaya po. Pagkakalog po sa inyo biyaya. Maraming salamat po.
Maraming salamat po sa mga nanood. Ah, Shoutout pala kay si